Hello, Ma'am Ros. Good morning. Good morning, good morning. Good morning, good morning. Ano ba ito? Walang pang ano, pin. Pag nakahiga, pag naka-horizontal. Ba't ganyan? Ba't pag naka-horizontal ang cellphone, hindi makapag-pin? Walang pin. Pag nakatayo naman siya, okay naman siya. Pag naka-vertical. Mas maganda ang ano yata ng ano yung horizontal yung views niya. Kailan ba ng ano, kukurulong mo man yung mga ulo kaya yung sa yung pabayaan yung nakaro din kayo ng banta. Gagawin mo ng ano, vlog mo yung gatas mo. Gamit mo ng gatas mo.
Imbis maudo yung sa luwas niya, maudo sa diyan lang yung
So, good morning, good morning, good morning. Kuya Jupat, good morning. Malawak sana yung ano nito, Kuya Jupat. Kaso nga lang, hindi ako nakakapag-pin ng mga bahay nila pag nagbababa. Hindi ko sila masabi. Buti pa yung yung vertical na ko sila. Yung horizontal, yung ganito, wala man lang hindi ko maipin. Pag pinindot mo, hindi nalabas yung pin. Good morning, member. Thank you. Thank you po, member. Good morning, Ate Kapit. Good morning.
Si Joy, kape. Tayo, Ate Joy. Joy, tayo, Ate Joy. Luya. Ang kalabat. Luya. Ang
Hello po, hello. Out na po tayo kasi mag-prepare na tayo ng ating lulutuin. Ayan, magluto tayo ng alamang at pikadilyo. Ayan. Ayan, maraming salamat po sa inyong pagtambay dyan. Maraming salamat. Thank you. Hanggang dito na lang po muna ang aking live.